Narito na ang mga nagpampagang balita. Sinihan sa Baguio, binuksan na paggamit ng face shield, hindi ibabalik kahit pa may banta ng bagong variant ng COVID-19. Vaccination sa Baguio City at Benguet tuloy-tuloy pa rin. Mga biktima ng child labor sa Bayambang, Pangasinan nabigyan ng ayuda. Karagdagang tupad programs para sa Benguet tiniyak ni Senator Villanueva. Isa patay sa pagkalunod sa San Juan, La Union. Island Barangay sa Dagupan City kinabitan ng public wifi. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Sa pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa Baguio City, pinayagan na ang pagbubukas ng mga sinihan sa lungsod. Magbabalita, Charles Limon. Pagkatapos ng 2 taon, sa wakas, muling makakapanood sa sinehan si Julia. Siyempre, excited po kasi after, I think, 2 years po, na walang po ulit nag-open yung cinema. So, we're looking forward to it para makaspend ulit po ng time with family na watching movies po sa cinema. Pinayagan na kasi ng pamalang lungsod ang pagbubukas ng mga sinehan. Actually, we were really happy when we heard the news nga no, that we are to be allowed na nga to open the cinemas. Because for the longest time, for almost 2 years, nakasarado yung cinema and yung manpower namin were gravely affected then. And of course, this is something then that we offer in the malls for the amusement din ng ating mga customers. So we were really glad to find out na pwede na tayong mag-reopen ng cinemas. Sa pagbubukas ng sinehan, ipapatupad ang ilang pagbabago kagaya ng pagbabawal ng pagpasok ng anumang pagkain. Pwede naman ang mga inuming tubig. Pinalitan din ang flooring ng sinehan sa plastic covering upang madaling linisin. Linagyan naman ng plastic wrap ang mga upuan at may social distancing. Actually, the total seating capacity pre-pandemic is 1,942. But now na in-implement natin yung IATF guideline, we are just at 27% or 524 na seating capacity for all the 4 cinemas already. Paalala ng mall sa mga manonood, bawal muna ang mga batang 11 years old pababa at mga hindi fully vaccinated. Ang allowed lang po na manood ng cinema is fully vaccinated individuals. So, yun po yung pinakamahalagang protocol po na in-implement namin. Siyempre, may fear pa rin po kasi may COVID po and meron pong bagong variant. Nakakabasa ko lang din po. So, dapat, if we're going to watch po, dapat we're very careful din po. And dapat sinusunod po rin po yung protocols like wearing mask or face shields po. Yes naman po, as long as I see na yung cinema is observing proper protocols when it comes to, for COVID pandemic approach, and yun po. Yeah, I think as long as everyone's vaccinated and just like doing, nag-iingat din po, I think it's okay naman. Ginawaran ng safety seal ang sinehan ng SM kasunod ng inspeksyong isinagawa ng City Health Services Office. Magsasagawa naman ang mall ng disinfection bago at pagkatapos ng bawat palabas. Wala namang masyadong pagtaas ng presyo ng mga pelikula, depende sa mga mapapanood. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa kabila ng banta ng bagong variant ng COVID-19, hindi pa ibabalik ang pagsusuot ng face shield sa Baguio City. Magbabalita, Randy Guzman. Kamakailan lang, nadiskubre ang bagong variant ng COVID-19 na tinawag na Omicron. Ayon sa mga eksperto, mas nakakatakot ang variant na ito. Sa kabila ng banta,
Wala pang plano ang pamahalang lungsod na ibalik ang pagsusuot ng face shield. Pero ang importante dyan is use of mask. Ano? Yung consistent dapat tayo, and when you're going to use the mask, dapat is a medical grade mask. Hindi pwedeng ordinary lang na cloth mask because it will not give you any protection whatsoever. Ang iba naman ay pabor sa pagbabalik ng face shield. Apa yan? Kalakip ng banta ay ang puspusang paghahanda ng lungsod sa maaring pagdating nito sa Baguio. Let us just prepare, and we really have to prepare more comprehensively, completely, because this Omicron variant is different. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kasabay ng deklarasyon ng National Vaccination Day, umarangkada ang mas puspusang pagbabakuna sa lalawigan ng Benguet. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Irish Kawile. Idineklara bilang National COVID-19 Vaccination Days ng pamahalaan ang November 29 hanggang December 1 sa buong bansa. Dahil dito, kabilaan ang massive vaccination. Nakiisa sa pagbabakuna ang lalawigan ng Benguet. Sa La Trinidad, inilunsad ng Provincial Vaccination Team ng lalawigan ang 3 araw na pagbabakuna na dinaluhan ng ilang opisyales kabilang na si Governor Melchor Diclas at mga kawani ng DOH at DILG. Ang munisipalidad ng La Trinidad ang may pinakamataas na target na mabakunahan, kung kaya't binuksan ang 7 vaccination sites. Ito ay sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center, Benguet General Hospital, Benguet State University, Cordillera Hospital of the Divine Grace, Kilometer 5 Parking Area, Tawang Elementary School, at sa Cordillera Career Development College. Sa Tublay, Benguet, hinikayat ang mga residenteng magpabakuna na sa pamamagitan ng paraffle. Sako-sakong bigas ang pwedeng mapanalunan ng mga maswerteng mabubunot. Ang massive vaccination drive na may temang bayanihan, bakunahan, ligtas, lakas, buong Pinas ay naglalayong mabakunahan ang mga Pilipino upang magkaroon ng mas ligtas na pagdiriwang ngayong Pasko. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Dinagsa naman ang huling araw ng bayanihan bakunahan sa Baguio City. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Na ating labanan at pigilan ang COVID-19 puksain yan. Sa pamamagitan ng pag-indak, hinimok ng mga lokal na opisyal ang mga residente na magpabakuna sa bayanihan bakunahan. Nag-umpisa ito noong ika-22 ng Nobyembre at magtatapos ngayong araw. Magpabakuna ka na ating labanan at pigilan ang COVID-19 puksain yan. Babakuna. Sa huling araw ng bayanihan bakunahan, maaga pa lamang ay marami na ang pumila. Sige ng Mary Kingan ng Barangay Pinsaw, sinamahan ang kanyang apo para maturukan ng unang dose ng bakuna. Napintas ako. Makapa kami amin ti libre nga bakuna. Tapos, adamot ti effect na iti met iti quantity kasla support kanung ag-positive ka or anya kasla nga na-control. May extra protection po sa COVID dyan. Ipinagpapasalamat din ito ng ibang residente lalo na't nariyan ang banta ng Omicron o ang bagong variant ng COVID. Yes po talaga kasi lalo na po yung bagong variant na Omicron po. So, napapansin po natin madami nang dumarating. So, ang variant. So, that encouraged them to go to the vaccination sites din po. Matatak no safety di kwatak no may man na virus nakasafety bagi nun. Sa kasalukuyang datos ay nasa higit 13,000 na ang nabakunahan sa nasabing programa. Inaasahang mas tataas pa ang bilang dahil inaasahang marami ang hahabol ngayong huling araw ng pagbabakuna. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tiniyak naman ni Senator Joel Villanueva ang karagdagang tupad programs para sa lalawigan ng Benguet.
Ito'y para mas mapabilis ang pagbangon ng lalawigan mula sa pandemya. Magbabalita, Charles Limon. Mainit na sinalubong kahapon si Tesdaman Senator Joel Villanueva sa Benguet. Pinangunahan niya ang payout ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD sa bayan ng La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba at Tublay. Sa ngayong mga panahon na ito, napakahalaga po ng may pinagkakakitaan ng ating mga kababayan, lalo na yung mga nawalan ng trabaho, yung mga na-displaced, at mga kailangang may pagkakitaan dahil naudlot yung kanilang pinagkakakitaan because of the pandemic. Aabot sa 500 residente ng mga nasabing munisipyo ang tumanggap ng 3,500 pesos mula sa 15 araw na pagtatrabaho. Malaking pagkakaiba po yung gusto natin mangyari sa TUPAD na nakikita nyo naman po sa aking likuran, napakalaki ng natutulungan. At ito'y pinagtatrabahuan, hindi po ito dole out na ibinibigay lamang. Kaya gusto ho natin, from last year, 6 billion, ngayong taon, 19 billion, we are pushing for a 40 billion budget at least for next year ng TUPAD Emergency Employment Program. Nagpasalamat naman sa nasabing programa ang pamalang panlalawigan sa nasabing tulong. Pinangunahan din ng senador ang payout ng TUPAD sa lungsod ng Baguio. Samantala, tututukan daw ng senador ang tech scams na nag-aalok ng trabaho. Sa gitna ng isinasagawang investigasyon, nagbabala ang National Privacy Commission at iba pang telecom na huwag magpaloko sa mga nasabing tech scam. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa Bayambang, Pangasinan, nabigyan ng ayuda ang mga biktima ng child labor. Ang detalye sa report ni Christine May Tirado. Sa patuloy na pagdiriwang ng National Children's Month, may regalo ang dole sa mga bata mula sa Bayambang. 50 mga bata ang napasaya sa tinanggap na ayuda. Ilan lang sila sa tinukoy ng Department of Labor and Employment bilang mga child laborers. Ang mga bata ay mula sa barangay ng Maigpa at barangay Sanlibo. Pagtatanim ng sibuyas at mais ang pinagkakakitaan ng kanilang pamilya. Kasama ng kanilang mga magulang, masayang tinanggap ng mga bata ang mga school supply, mga grocery at pack lunch hatid ng dole katuwang ang Municipal Employment Service Office at Bayambang Poverty Reduction Team. Panawagan nila sa mga magulang, hayaang maging malaya ang mga bata. Umaasa ang dole na matanggal na sa listahan ng child laborers ang naturang mga bata. Apila naman ng mga netizen, sana ay maabot rin ang iba pang mga batang nangangailangan sa Bayambang. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Susunod, isa patay sa pagkalunod sa San Juan, La Union. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life.
Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa pamamagitan ng isang kilos protesta, inalala ng mga progresibong grupo sa Baguio City ang kapanganakan ng Supremo ng Katipunan. Kasabay nito ay ang pagbatikos sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Ginising ng mga kabataang ito ang malamig na gabi ng lungsod sa pag-alala sa kapanganakan ng Supremo ng Katipunan sa Malcolm Square, Baguio City kagabi. Gamit ang mga pulang bandila at Bonifacio-inspired na mga damit, nagdaos sila ng kilos protesta ukol sa mga kinakaharap na mga problema ng bansa. During this administration kay Duterte, talagang very remarkable naman ever since his administration started. Talagang malakas yung tama sa human rights na even yung mga kabataan na bahagi ng legitimate, school-recognized even na youth organizations ay being tagged as terrorists. Nagpapaskil ng mga tarpaulin. Online, very rampant ang mga posts na tinatag as terrorists. So, yun ang isang main na hinaharap ng youth ngayon. Kaya, given this, and kasabay na rin syempre yung mabagal na pagbalik sa eskwela since yung Philippines is the slowest na nakabalik sa school reopening. So, pinunad din nila ang mabagal na pagresponde ng Duterte administration sa kinakaharap na pandemya. Dahil sa failed pandemic response, nawalan din tayo ng karapatan natin sa edukasyon na very important sa development ng kabataan. So those mainly regarding our human rights and our education na mga karapatan natin na basically dapat natin ipaglaban tulad nga nung ginawa nila Andres Bonifacio nung panahon nila. Kaya ngayon po ay we stand and we fight for what we have the right for, ganyan, our democratic rights, ganyan. So patuloy lang kami lumalaban against these attacks. Kasabay ng Bonifacio Day, idineklara ni Senator Bongo ang pag-urong nito sa pagtakbo bilang presidente. Kaya naman, inaasahang mas lalaki ang suporta kay Bongbong Marcos. So ayaw ko pong mahirapan na siya sa pangangampanya po sa akin. Unang-una, hindi ko naman po ambisyon na maging Pangulo. Anya, hindi dapat maulit ang pag-abuso ng mga Marcos sa bansa. Sa darating actually na 2022, one of the biggest campaigns that we want to push forward is actually No to Marcos Duterte 2022. Tsaka basagin yung Solid North. Kasi kami dito sa Norte at Northern Luzon, marami kaming dito na maraming naging biktima ng human rights violations even way back and even hanggang ngayon sa panahon ni Duterte na hindi kami para kay Marcos dito sa Norte at lalong hindi para kay Duterte. Maliban sa Bonifacio Day, ginunita din ng Anak Bayan at Kabataan Party List ang ika-22 anibersaryo ng pagkakatatag ng organisasyon nila. Iniyak naman ng grupo na tuloy nilang ilalaban ang karapatang pantao ng mga naaapi at kalayaan sa edukasyon ng mga mag-aaral. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, opisyal nang iniurong ni Senator Bongo ang kanyang kandidatura sa pagka-presidente.
Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Lubos ang aking pasasalamat sa lahat ng supporters na walang tigil na nagtitiwala sa akin at kay Pangulong Duterte. Kaya gusto kong magpakatotoo sa inyo lahat at ayaw ko nang matagalin pa ang bigat ng nararamdaman ko. I am withdrawing from the race. Ito ang pahayag ni Senator Bongo kahapon matapos niyang i-withdraw ang kanyang kandidatura sa pagka-presidente. Ang kanyang desisyon ay para umano sa kanyang pamilya at sa kapakanan na din ni Pangulong Duterte. Ano ang mas makakabuti sa taong bayan? Pati na rin po kay Pangulong Duterte at sa aking pamilya. Lubos ang aking pasasalamat sa lahat ng supporters na walang tigil na nagtitiwala sa akin at kay Pangulong Duterte. Kaya gusto kong magpakatotoo. Anya, pagka-vice-presidente ang target niya at hindi pa siya handa sa pagiging presidente. At ayaw ko nang matagalin pa ang bigat ng nararamdaman ko. Alam naman ng lahat na naging kandidato na po ako sa pagka-vice-presidente sa loob ng mahigit 1 buwan, 40 days to be exact. Subalit dahil sa mga pangyayaring hindi inaasahan, kailangan ko po magpangbayan. Marami naman sa kanyang mga taga-suporta ang nalungkot. Para naman sa ilan ay tama lamang ang ginawa ng senador. Okay lang. Okay lang para sa akin. Kasi hindi naman rin niya siya yung gusto kong memoto. Hindi rin siya. Tsaka wala rin lang naman siya. Although kwan man, may itinaaramid na nga. Pero para sa akin, okay lang sa amin na mag-video siya. Gaya na lamang ng Malasakit Center na nagbibigay ng tulong medikal sa iba't ibang panig ng bansa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Isa ang patay sa pagkalunod sa bayan ng San Juan sa La Union. Dahil dito, binalaan ng mga otoridad ang lahat ng mga lalangoy sa dagat na sanay mag-ingat. Magbabalita, Randy Guzman. Sa muling pagbubukas ng turismo ng La Union, dagsaan na ang mga turista lalo na sa bayan ng San Juan, ang surfing capital of the North. Dahil dito, may paalala ang mga otoridad sa mga bisita at residente na nagbabalak lumangoy sa dagat. Ang paalala namin dyan, ma'am, wag nang sumulong sa tubig kung malalakas ang alon. Kasi malakas ang current niyan at malakas ang hila niyan, papagitna. Doon ang palimitan na sanhi ng pagkalunod ng tao. Noon lamang Lunes, nalunod ang 20 anyos na lalaki. Kinilala itong si Mark Aris Valdez, residente ng barangay Ilisur, San Juan. Mabasa mo lang, mabasa. Ayan na, sige! Sukayin niyo. May mga kasama siya kasi, ma'am, mga kaibigan niya. At malapit lang din yung bahay nila dyan sa tabing dagat. So, humingi sila ng tulong doon sa pinsan niyang surfer din. Tagilid! Tagilid nyo! Patagilid! Patagilid! Ayan na, meron na. Sinubukan pa ito i-revive. Hindi mag-revive yan. Diba, pero walang response kaya dinala agad sa ospital, ma'am. Diniklarang dead on arrival sa ospital si Mark Aris. Takot naman ang dala nito sa mga bisitang nakasaksi sa pangyayari. Very traumatic para sa amin dahil first time namin nasaksihan ng ganong pangyayari. At yung mismong anak ko pa ang nakakita kung paano nalunod yung lalaki. Paalala raw ito sa kanya at sa iba pang mga bisita na mag-ingat sa gitna ng kasiyahan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Meron tayong Presidential Decree 1069 at ito yung tinatawag nilang Philippine Extradition Law. And this prescribes the procedure for the extradition of persons who have committed crimes in a foreign land. Lately, di ba, meron kayong nababalitaan sa TV, sa mass media about a certain pastor who has been charged with sex offenses in the United States. And merong request ang Federal Bureau of Investigation na dalhin yung tao doon sa Amerika para siya ay malitis. Siguro tatanungin nyo, ba't di nila punta ang FBI dito at huliin yung taong yon na identified kung nasaan naman siya? Because wala pong jurisdiction ang foreign law enforcement agencies dito sa Pilipinas. And of course, ano yung proseso na gagawin ng FBI kung sakaling gusto talaga nilang ma-extradite yung tao na yan at dalhin sa Amerika, dapat meron tayong request from the foreign state, no, to the Republic of the Philippines through the Department of Foreign Affairs, requesting for the extradition of that person. And this matter will be referred to a regional trial court for hearing and disposition. Ang pinaka-shortcut nito ay pag nag-surrender yung tao and submits himself to the jurisdiction of the foreign state, then tapos na po yung kaso. And in the regional trial court, it will be like a regular process where the state, no, represented by our government solicitors, will prove that there is a certain case against that person who is being charged in a foreign country. So normal na proseso ang mangyayari sa ating korte, and later on the court will decide whether the person can be extradited to the foreign nation. Of course, ang main purpose nito is the protection of our own citizens from harassment suits, baseless suits, o mga demanda na wala namang basihan. Ang pakay dyan protektahan ang ating mamamayan. And of course, in the Philippines, ang policy natin is pag ang citizen, pag ang mamamayan will be exposed to the death penalty doon sa bayan na humihingi ng kanyang extradition, then more strict and more stringent yung mga requirements for extradition of that person. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, asam na Wi-Fi connection sa mga island barangay sa Dagupan City na isa katuparan. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Paulinament! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinament, ginhaway, garantisado. Paulinament, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Kinabitan na ng Wi-Fi ang mga island barangays sa Dagupan City. Labis itong ikinatuwa ng mga residente. Magbabalita, Irish Kawile. Isa ang barangay sa Lapingaw sa mga island barangay sa Dagupan City. Hirap ang mga residente sa pagkonekta sa internet. May mga time na humihina pag malakas ang ulan or minsan sa gabi. Pero siguro hindi naman talaga yun maiiwasan. Ang magandang balita, kinabitan na ng Dagupan City Management Information System ng Wi-Fi ang barangay sa Lapingaw at iba pang island barangay sa syudad. Ngayong may public Wi-Fi dito sa amin, syempre malaking tulong ito. Especially sa aming students na nangangailangan ng internet connection. Bawas gastos na rin ito sa mga nagpapaload or gumagamit ng PC Wi-Fi for online classes. Maaaring kumonekta ang mga residente sa Wi-Fi access points mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Bilang estudyante, of course, malaking tulong ito sa amin lalo na sa financial aspect. And yung thought na andyan lang yung Wi-Fi nearby, parang may assurance na kami na we have internet connection whenever we need it. Kasalukuyang inaayos na rin ng lungsod ang public Wi-Fi para sa iba pang mga barangay. Malaking tulong ito sa pag-aaral ng mga bata at sa mga transaksyon na kailangan ng internet. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.